Ang dami. Gagawin natin dito. Okay, so hindi nagpapigil ang mga kaibigan natin mula Carlo Rossi, no? Magluluto tayo ng di ko kayang bigkasin eh. Teka, pakinggan nyo Bœuf bourguignon. Yan! Or sa Tagalog, nilasing na baka. Let's go. So basically, beef braised in red wine. Napakarami natin ditong red wine from nga Carlo Rossi. At meron tayong Sorry na. God bless. Pasensya na. meron tayong beef short ribs. Sabot naman ang short ribs. Putang ina, ba't ang laki? Hindi nyo man lang pinachop? Hindi magkakasya sa pressure cooker. Tapabot ng pressure cooker. Kasya naman pala. Putang ina, lunin. So masyado pa rin malaki to ang ating beef short ribs. Puputulin pa rin natin, pero hindi ko alam kung kaya natin putulin. Bahala na. Ayoko, hindi kaya. Putulin na natin siya by individual rib. So beef short ribs, kaso hindi sa short. Ayaw talaga. Ganyan na lang gagawin natin. Magkabilang side. Tapos, isira na natin sa ating cast iron pan. Ating pinakamalaking cast iron pan. Yung. Initin na natin hanggang magalit. Sisir lang natin ang ating short ribs on both sides. Pero, hindi ko alam kung masisir ko siya dito sa concave side kasi hindi naman ito magfa-flatten. So, bahala na. Pag galit na galit at gusto nang manakit ng inyong cast iron pan, lagyan nyo na ng mantika of choice. And again, my choice is chicken oil. And isir lang natin siya probably on one side lang kasi concave siya, nakakurba siya dito eh. So hindi rin siya didikit sa sa pan. So bahala na. Bukan natin kung pwede to para lang magkaroon ng sear yung kabila, pero parang hindi rin eh. Blowtorch lang natin para lang alam mo yun kasi hindi ko na talaga masisir to eh. Parang kaya. Pag feeling mo okay na. Yan. Ganyan. Kung gusto mo, pagkatapos mo isir yung ilalim na hindi naman talaga nakadikit, pwede ka mag-sear sa magkabila. Pwede rin yun. Eh. Balik tayo sa chopping board. Meron lang tayong konting prep pa. Bukod sa red wine, ang isa sa pinaka magbibigay ng lasa dito sa ating nilasing na bakang foreigner ay eto. Bacon. Umanap ka ng supplier na maayos. Marami na ngayong mga nag-cure at nagsusmoke na sarili nilang bacon. Hindi na lang tayo nakaasa sa mga commercial brands. So, etong particular na bacon na to, in-order ko to kay Darwin mula sa box. So, eto ang bacon na pinaka-paborito ko. Kuha tayo ng mga 250 to 300 grams. I-chop lang natin ng hindi pino. Talaga yan, men. Malaki pa sa ano mo yan. Next ay ang ating aromatics. Celery. Hindi kailangan masyado maliliit. Ang ganyan kalalaki. Malaki pa sa ano mo yan. Sibuyas, ganun din. Siguro cut into quarters lang. Bawang. Piin lang natin. Yung kailangan pinuhin, ganyan lang pwede na yan. Carrots. Medyo malalaki rin. Huling-huli, mushrooms of your choice. Ako ang gusto ko ay king oyster. Kasi mukha siyang mushroom. Pwede na! Tagal ng quarantine, no? Pre, shoot kami, tumatawag eh. Shoutout sa'yo, Paolo B. Gago. Parang pamilyar, no? Aray ko, Ninong. Nice. Gago! Sapin lang natin siya ng... Wala, gaano ba kalaki kasya sa bibig mo? Uy, shit! Okay, so balik na tayo dun sa kalan. Bago uminit ng tuluyan ng ating cast iron pan, ilagay na natin ang ating stick cut bacon. Hintayin lang natin na medyo magmantika at mag-crispy ng konting-konti lang. Okay, pag medyo malapit na siya maging crispy, siguro 75% of the way through, ilagay na natin ang ating mushrooms. Tapos lagyan lang natin ng konting asin para magtubig. Teka, patis pala para magtubig. Ang gusto natin mangyari is matanggal ang lahat, di naman lahat, matanggal ang karamihan ng moisture na nandun sa mushrooms. Pag medyo nagigisa-gisa na ng konti yung mushrooms mo,
pwede na tayo maglagay ng bawang. Sutay lang natin for a while, siguro 1-2 minuto. After nyan, pwede na nating ilagay ang ating sibuyas. Medyo baklas-baklasin nyo lang ng konti lang. Kasinaan nyo ng konti yung apoy at maglagay tayo ng tomato paste. Del Monte. Baka naman. So, igigisa nyo lang yung tomato paste para lang mawala yung lasang hilaw na tomato paste. Okay, so pag naaamoy nyo ng medyo luto-luto na ang tomato paste nyo, ibalik ang inyong pressure cooker kung nasa ng baka at ilagay nyo lahat ng laman nito ng ginisa nyo dito sa pressure cooker. Tapos lagyan natin ng isang buong bote ng red wine. Carlo Rossi. Maraming salamat. Boost lang natin lahat, ha. Pwede natin ilagay ang ating carrots. No, kailangan natin maglagay ng enough na liquid just to cover the meat para lumambot siya. Pwede naman tubig, wala naman problema yon. Pero nagkataon meron kaming chicken stock dito, so yun ang gagamitin namin. Meron tayong high quality chicken stock dito. Ang chicken stock namin, gumawa kami ng video dyan. Buto ng manok, paa ng manok. And gumawa kami ng 3 klaseng soup. Kaming tambuo, of course. Dahon ng laurel. Siyempre kung meron kang fresh herbs like fresh thyme and fresh rosemary, maglalagay ka na ngayon na. Pero wala ko eh. And parang ayoko namang gumamit ng dried, so I think okay na yan. Of course, kailangan natin maglagay ng asin. Lulutuin natin siya under pressure. Depende kung gaano kalaki yung karne mo eh. Yung karne namin, masyado malaki. So, lutuin mo under pressure for mga 3 taon. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Joke lang, baka may mga sumeryoso sa inyo ha. Mga 1 oras lang. Hirap nyo kausap. So, kung naririnig nyo, nag-pressure na ang ating baka. So, after mga 30 minutes, check natin. Dagdag tayo kung kailangan pa. Ang gagawin natin ngayon ay ang ating roasted bell pepper mashed potato. Ulitin ko, ang gagawin natin ngayon ay roasted bell pepper mashed potatoes. Kung ano yon, pakita ko. Kaya ka nga nanonood, diba? Sa iyong kalan, ilagay mo rekta ang iyong bell peppers. Kung mag-alala, malinis yan. May lumalabas na apoy dyan. Lahat ng germs dyan, mamamatay. Ikaw, ilagay ko dyan, mamamatay ko. Tapos lutuin nyo siya hanggang umitim. Kapag naamoy mo ito mamaya, sabi sa'yo, papahid mo lang ito sa leg ng jowa mo, sisinghutin mo na lang sisinghutin. Hindi ka na lalabas ng kwarto. Ngayon ang hinahanap natin. Siguro kahit mga 80% of the pepper, ganyan na yung balat, pwede na yun. Ikot-ikot nyo lang siya para lahat ng sides, tulad yan, di pa nasusunog. Ikot-ikot nyo lang para lahat ng sides, masunog. Ayan, medyo sing-itim na ng budhi mo, pwede na yan. Gago! Ang ina ko, naaamoy nyo lang to, men. Promise. O yan, susunog na silang lahat. Ang kailangan natin gawin ngayon is coveran siya ng cling wrap. Ang mangyayari sa kanya is magsi-steam yung peppers from the inside and marirehydrate yung balat and dudulas na lang siya. Pakita ko sa inyo. And dapat sealed na sealed yung plastic mo. Iwanan lang natin until needed. Habang hinihintay natin yung bell peppers natin, simulan na natin yung mashed potato. Ilagay nyo na agad ngayon yung patatas nyo bago pa kumulo yung tubig. Ang dahilan nun ay kapag nilagay mo na yung patatas mo, pag nilagay mo na yung patatas mo, pag kumukulo na yung tubig, agad maluluto yung labas and magkakadurog-durog to bago pa man din maluto yung loob. Whereas kung ilalagay mo siya ng malamig, sabay aangat yung temperature ng patatas at tubig para maluto siya na mabuti nang hindi nagkakanda durog-durog. So, chop na natin na mabilis to. Lagay na natin yung patatas natin bago pa man din kumulo ang tubig. And yes, sa mga kasalukuyan nagtataka, no? May balat po ang patatas natin. Kung magsasama tayo ng matagal sa channel na to, masanay ka na. Ilang pirasong dahon ng laurel at hintayin lang nating lumambot ang patatas. Okay, check natin ang ating patatas. Boom, matik matuyuan. Okay, malambot-lambot na siya. So, pwede natin siyang durugin. Ay, kailangan pala muna natin i-prep ang ating roasted bell peppers. After mga 20 minutes, ito na ang itsura ng ating roasted bell peppers. Hindi na siya ganun kainit, so ma-handle na natin siya. Dahil nga in-steam natin siya sa sarili niyang init, na nakakulob, yung balat, dudulas na lang yan. Wow! Lagyan mo ng ganong Jerome, lagyan mo ng ganong sound Edit effect. ka ng pampa... Wow! Magaling nyo lang lahat ng uling. Wow! May natira mga uling-uling, pero wag yung tatanggalin nyo kasi masarap yan. Yan nga yung roasted flavor eh. Masarap. So, ang gagawin lang natin, bubuka lang natin siya. Gago kung naamoy nyo lang to, gago.
Mabango pa sa bagong ligo mong crush. May nagtanong sa akin, sigurado ka ba na si Jerome walang COVID, pinapapunta mo dyan sa inyo? Gago! Si Jerome nandun sa kanila. So pag nabalatan na natin sila at tatanggalan ng buto, majority ng buto, okay lang yan. May matirang mga ilang piraso dyan. Okay lang yan. Chop na natin sila. Ganyan lang. Pwede na yan. Pwede mo pang pinuhin. Bahala ka na. Malaki ka na. Pag okay na yan, tabi mo. Matulog ka na. Pagod ka na, di ba? So yan na ang patatas natin. Medyo natuyo yung tubig. So check natin yung alat. Hindi naman sobrang alat. Kunin lang natin. At iset aside lang natin for a while. Kasi I think ready na yung beef natin. So check na natin yung beef natin. Oh. Yee! Tanggalin mo. Parang pwede na. So ang sauce natin masyado pang matubig. Tatanggalin muna natin yung ibang components natin dyan, then i-reduce pa natin yung sauce natin. May katawan pa naman yung mushrooms natin, yung carrots, yung celery. Yung onions wala na, pero yung bacon, ayan, kita-kita pa. Sindihan pa natin tong sauce natin. Hanggang lumapot lang siya, i-reduce pa natin. Siguro about half. Siguro this will take 20 minutes. So habang inaantay natin yon, gawin na natin ang mashed potato natin. Simulan na natin ang ating mashed potatoes, pero magpapaliwanag lang ako ng konti. Gagamit ako nito. Hindi naman commander, di pala nakasaksak yan. Gagamit ako nito. Dami nagsasabi, Ninong, bakit ka gumagamit yan? Papangit ang texture ng mashed potatoes mo. While yes, oo, naiintindihan ko yung logic na yon, and yun ang turo sa culinary school before. As per my experience, hindi ganon ang kaso. Tuloy po ang kaso. What I found out was, kapag inagitate mo na matindi ang patatas mo for mashed potatoes, kaya niyang mag-absorb pa ng mas maraming liquid. Kapag kaya niyang mag-absorb pa ng mas maraming liquid, kaya mong magpasok ng mas marami pang flavors. Tama? So kaya ganun ang ginagawa ko. Yung 1 kilo na patatas na yan, kaya niyang mag-absorb ng up to 1.250 liters ng liquid, including butter. Diba? Ba't hindi? Pwede ka maglagay ng gatas, pwede ka maglagay ng cream, pwede ka maglagay ng stock. In my case, puro cream, puro butter, tsaka konting yogurt. Gawin na natin. So, eto nga ang patatas natin at eto ang ating roasted bell peppers na ilalagay na natin dyan. At habang mainit-init pa ang patatas natin, lagyan mo ng isang buong butter. Queensland. Baka naman. Tapos, gamitan na natin ito. Diinan mo lang yung butter para madurog ng konti. Tapos sisindihan mo yung mixer. Aha! Yeah. So pag medyo durog na ng konti ang patatas natin, medyo mas receptive na siya sa liquid. Dito na natin siya lalagyan ng cream. Magsisimula tayo sa 500 ml na cream. May nabasa pa akong comment dati na nagde-develop daw ang gluten ng patatas kapag ginamitan ng mixer. Sorry, wala pong gluten ng patatas. Google ka minsan. Pag ganyan na yung texture niya, pwede natin siya lagyan ng yogurt, paminta, granulated garlic powder, hoy, McCormick, baka naman. Siyempre, asin. Sorry, never ko pa nag-try maglagay ng pati sa mashed potatoes. Spring onions, sa loob, siyempre. I mean, kung di okay ang itsura sa'yo niyan, gagawag na tayo mag-uusap. I am very pleased to show you our sauce. Yung red wine, yung katas ng baka, lahat ang nilagay natin. Walang kahit anong pampalapot na nilagay dyan. It's almost like demi-glace. Season na lang natin to, lagyan natin ng butter ng konti for the shine, and let's plate up. Ang ganyan karaming butter, siguro mga 2 tablespoons yan. Haluin mo ng haluin dahan-dahan hanggang matunaw. Yan yung mag-emulsify sa sauce. Ang tamis niya, no? Pero wala naman tayong nilagay na kahit anong... Carlo Rossi number 1. Carlo Rossi lang malakas. Ang galing. Ang galing! Ang galing. Ang galing. Tara na, putang ina, sarap. So basically, beef na niluto sa red wine. Ganun kasimple.
I mean, wala ka naman siguro masyadong masasabi dito eh. Good quality beef, good quality wine, simple ingredients. Ano mo yun? And I don't feel like excessive siya. Very indulgent siya. Siguro yung portioning, oo. Pero the ingredients itself, parang wala naman siya actually pinagkaiba sa mga mechado natin, sa mga kaldereta natin. It's basically the same. Nga lang, hindi uso red wine dito, di ba? Luna, anak na. Luna, huwag kang magulo. Simple, masarap, hindi intimidating. Try nyo. Pwede namang hindi ganyan kalaki yung karne, di ba? Ayan si Mama. Kuman nyo.